Hi guys, magluluto ako ngayon ng popcorn. Binili ko to siya sa Walmart dito sa Canada. Try this guys. Yan. 24 pieces siya guys. 24 pieces. Magluluto tayong popcorn guys. Nasa 13 plus lang siya cooking. Popcorn, ilalagay natin siya sa microwave. Lagay natin siya in microwave guys. Hindi ko alam kung ilang ano na ito. So guys. Yan. Instruction is buksan natin siya. Yan, may instruction siya kung papaano. Yan. Yan guys. Tingnan natin. Masarap daw. Masarap to kasi yung tikman na namin. Butter flavor. Yan guys. Sarado natin guys. Kasi nakita naman natin yung instruction. Clear natin. 30 seconds. Guys, kulang sa 30 seconds. Naglagan natin siya ng 1 minute. Siya guys, pero ayun, dinagdagan ko siya. Ginawa ko plus 30 seconds ulit kasi ko siya yan, na siya guys. May microwave kayo guys, pwede nyo siyang gawin. Pero kung wala, yan. Bango niya! Bango niya! Papaputok na sila sa loob. Parang laging kulang. Mother.
Ito na siya, guys. Amazing ang popcorn. Mapapa-amaze ka talaga. Ito siya, guys. Popcorn. Yan. Sulit, guys. Popcorn yan. Laki, di ba?